Tanggal sa pagkakalo. Welcome to Manggoyo channel. Today's video, DIY costume nutrition month. Gawa ni Manggoyo. Si Nicholas ay carrot man and si Tini ay strawberry. Yun lang. Ito dati outfit to ni Kuya. Nung kinder din siya. Carrot siya din. Yun. Tapos, yun lang. Watch nyo lang kung paano ginawa. Kartolina lang siya. Order sana kami sa Shopee kaso baka hindi pa dumating, alanganin. Kaya nag-DIY na lang. Mas tipid pa. Kaya yun. Yun lang. Thank you for watching. Upload ko na lang yung event. Yun lang. Thank you ulit. God bless. Love, love, love.